Sila pong ay mo yan. Sabi dito even balance. Pero kung mabigat. Baka manipis yung grip mo. Pwede. Karoon ako hindi. Ganun din yung try. Si JC ko. Gusto niyo pa? Mag-tinggok? Pahinga na. Sino tayo baklas? MJ.
gago. Not? Ay, go. Basta? Sayang naman yung konti lang yung tao. Isa lang yung tao. Ichichura rin. May chichira tayo. Open. Ay!